Malolos City sa Bulacan, inulan dahil sa bagyong Paeng. Ang detalye sa report ni CJ Turida ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Inulan ang Malolos City, Bulacan dahil sa bagyong Paeng. Gayunman, walang naitalang matinding pagbaha. Nakamonitor ang otoridad sa mga coastal area at mga lugar na malapit sa ilog. Binabantayan din ang Marilao at May Kawayan na catch basin ng Bulacan. Ilang pamilyang malapit sa Tulyahan River sa Valenzuela City ang pinalikas. Umalalay ang CSWD sa mga evacuee. Bawat pamilyang tumuloy sa evacuation center may kanya-kanyang modular tent. Mahigpit na minonitor ng otoridad ang mga residenteng nakatira sa mga flood-prone area. Naranasan ang malakas na hangin at ulan sa Bacoor City, Cavite. Binaha ang ilang kalsada. 11 pamilyang nakatira malapit sa dagat ang inilikas. Mabilis ang pagtaas ng level ng mga ilog. Galing daw ang tubig sa upland areas. Pinalikas ang mga residenteng nakatira sa mga barangay na malapit sa Marikina River. Abot tuhod ang baha sa ilang barangay. Karamihan sa mga lumikas nagkusa raw dahil natuto na raw sila sa mga nagdaang bagyo. Nagkansela ng mahigit 100 na international at domestic flights ang iba't ibang airlines. Pero marami pa rin ang dumating na pasahero sa airport. Sa labas ng NAIA 3, binaha ang Andrews Avenue. Umapaw ang ilang-ilang river sa Noveleta, Cavite. Nasira ang river wall at nalubog ang mga bahay. 3 ang namatay. Ayon kay Noveleta Mayor Dino Reyes Chua. Ako si CJ Torida para sa GMA Regional TV.